sa Notting Hill District. Isa sa pinakasikat na lugar at dinadayo ng mga turista dito sa mundo. At isa na ako doon na dumayo dito para lang makapunta dito sa Notting Hill District sa Portobello Road. Dito noon, mga partikular na mga antique at vintage lang ang dinadayo nila dito. Pero noong after na sumikat ang film ni Julia Roberts at Hugh Grant na Notting Hill, naging masikat pa at dinadayo na ang lugar nito. Yun ang isang unang dahilan kaya lalong sumikat ang lugar nito. Earl of Swansday. Simula, isang simpleng street market lang ito. Tapos, unti-unti nang naging matao. Itong Portobello Road para sa iba't ibang vendor, kabilang na ang mga antique dealer. Kaya simula noon, ang merkado, ang focus nila is sa mga antique at second hand na mga produkto noon na umakit din sa mga turista. Kaya dumagsa din ang mga mayayamang residente at nag-ambag ng kanilang kaalaman sa isla. Ang pelikulang Notting Hill noong 1999, ang romantikong komedya na pinagbibidahan noon ni Julia Roberts at Hugh Grant na kinunan mismo dito sa paligid sa Notting Hill ay lubos na nagpalaki sa profile ng lugar at ginawa itong isang sikat na destinasyon ng turista. At sa makulay din na mga kapaligiran at mga bahay. Iba-ibang kulay, iba-ibang struktura. Kaya ayun ang isang umakit din sa mga turista. Dahil sa pagka-creative ng lugar na ito. Yung mga pagkainan. Notting Hill Park. Mga souvenirs area. Hindi siguro pumapasok ang sasakyan dito dito. Kasi mata-traffic na. Maraming tao. Buti na lang hindi mainit. Ayan na, nakita mo na ang bahay ni Julia Roberts, 280. Doon pa. Antique market. Ayan, itong mga antique market. Pinupuntahan nila. Itong antique market, famous dito sa Notting Hill. Antique stall sa loob, pero maraming tao. Grabe. Pinupintahan ng mga tao dito sa London. Ang Notting Hill. Siguro Sunday lang, ano everyday? Kuha dito. Everyday. Oo. Wala, parang uulan. Kasi yun ang labasan ng mga tao. Tapos summer ngayon. Ano, bibili ako mamaya ng toothpack. Ayan. natin
Malaki, nagatidog. Portobello Market, the world famous Portobello Market. Sana yung nakita ko pa na yun. Mabisinak matin manin. Ditay? Colville Terrace. Buwan ni AJ to na. House of Secrets. Harry Potter. Lo vi. Then I can you read it? Anything else? $284 na. Ah, anong number? Blue. 284? 280. Di doon pa. 272. 266. Di doon sa baba. 295. 293. Hindi. 284. Kasi dito ano 266. 272 sa baba. Eto, nakita din namin itong bahay ni Julia Road sa natin. Nagpipicture. Dito sa Westbourne. Ano yan? Westbourne Park. Yan. Westbourne Park Road. Itong mga buses nila talaga. Double deck. Sa wakas, nakita din namin ang bahay ni Miss Julia Roberts dito sa Westbourne Park nating in London. Ito na nga, may remembrance din tayo sa bahay ni Julia.
1 hour later. Makan restaurant. Oh, ayan na. May mga, yung mga parang barbecue. Ayan na, street foods. Burger. Ano yan? Falafel. Food. Ari pa. Tingnan natin. Venezuela. Noodle. Venezuela. The best duck sandwich London. Ano ta? Noodle. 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 Pad Thai. Ano yan? Pad Thai. Duck. Iraqi green rice. Okay. No. You know. Ayan, traditional Turkish cuisine. Ayan. Fresh pasta. Pinoy grill. Ay, dito ini. Yeah, good account. Francisca. Ayun eh, Pinoy. Ayan oh, Pinoy. Philippines. Crispy pork. Pinoy grill. Adobo. Ay, wow, ang sarap. Adobo. Ya, masarap. Masarap. Masaknya. Mabuti. Popcorn, chicken, calamari, cheesecake, ano yung teriyaki katsu. Ano yun, bimbap. Korean bimbap. Not in Philippines. When. Litson. Tapos fried rice. Ayan, bimbap. Chicken. Karas Garden Chicken. Hello. Curry chicken. No, thank you. Salad bowl. Spicy, ayan. Salad bowl. Mediterranean food. Indian cuisine. We have the fish, the chicken and lamb. Sorry? We have fish. Mix and match. Katsu noodle. Teriyaki katsu noodle. Hello. Hello. Ano yan? Manang mumu. Taste of Himalayas. Ayan. Moroccan cuisine. Moroccan cuisine. Moroccan cuisine. Wow. Ano to? Bawal na bawal. Ayan, falafel. This is skewer. Skewer kebab. Can you touch and hold? Philippines. Adobo. Philippines.